At ito ha, magsisiyara sana ako, tapos may nakita ako, nagpa-trip tuloy ako. Hindi ka ba napapasok sa school? Hi ma'am, so nandito kami sa Santa Rita, Pampanga, and bibisahin namin favorite church ko dito. At doon ako nag-wish and lagi naman yung tinutupad yung mga wishes ko, and nandito ako para magpasalamat sa mga blessings and sa mga answered prayers na na-receive ko. Hi mga ma'am! So, nandito na ako ngayon sa Santa Rita, Guagua, Pampanga. And ito yung one of my favorite churches dito sa province ng Pampanga. Medyo naubusan ako ng budget kasi may mga nakasalubong ako mga lalaki, and then binigyan ko sila ng mga pera. So, nandito kami ngayon sa Lelos Bacolod with my friends. At ito ha, magsisiyara sana ako, tapos may nakita ako, nagpa-trip tuloy ako. Hindi ka ba napapasok sa school? Ako din eh. Hi ma'am! So nandito ngayon kami sa Lelos Bacolod in Bacolor, Pampanga. If you know the liar is my pig. Oo kasi. Hindi ako mukhang dragon. Hindi nga. Siya lang mukhang dragon. Hi mga ma'am, so tapos na kaming magdasal dito sa parish ng San Guillermo Church dito sa Bacolor, Pampanga, and it's already 3:30 in the morning, so uwi na kami. Yeah, it's normal to us na mag-visit sa mga churches, old churches dito sa Pampanga ng ganitong oras. Parang it's really powerful yung mga prayers namin, and yun lang talaga yung belief namin na mas powerful yung prayers namin if it's ganitong oras siya. So update ko kayo once nasa bahay na ako, and then gagawa pa rin ako ng, or i-mention ko pa rin yung mga subscribers ko na nag-heart react sa last vlog ko kaninang umaga. And please do not forget to subscribe.